Hello everyone! Hello mga kamar! Quick short video lang to, okay? Share ko lang sa inyo itong something na it makes me so happy ngayon. Good evening ngayon. And hindi ko to alam kung paano gawin, pero dahil sa minessage ko si Ate Fee Clark, ayun, na-submit ko siya right away ngayon. And ayan na, nasubmit ko na yung Certificate of New US Activities. Tama ba yung basa ko? Yun. And kahapon ko pa to nakita, pero hindi ko alam kung paano gawin. Pero dahil sa tulong ni Ate Fee Clark, na-submit ko siya. So, nag-aantay na lang din ako ng PIN kung kailan siya dadating. Sabi ni email ni Lolo ay 2 to 4 weeks. So, na-send siya ni Lolo sa akin February 21. So, yeah. I think, before end this March, I hope matanggap ko siya. Sana hindi maligaw yung mag-deliver noon. Kasi minsan complicated yung lugar namin. Sana hindi siya maligaw, no? So, babalitaan ko kayo once na dumating ang aking PIN. And, ayan siya. Parang may pa-resibo si Lolo na patunay na nag-submit yung mga nag-submit ng Certificate of New US. Hindi ko ma-explain sa inyo masyado kasi hindi ko nga to talaga alam. Pero na-share ko pa rin sa inyo. Kung meron kayong katanungan sa mga hindi pa alam, mag-comment lang down below para naman ma-share ko sa inyo yung na-share sa akin ni Ate Fee Clark. So, ayan lang. Ayan yung date, March 10, 2021. And of course, yung pirma ng lola nyo. Ayan. So, ayan. Thank you everyone for watching.